Welcome back again to my channel, and for this episode, mag-unbox ako ng isang multi-purpose wrap from Sanyang. So, I decided na bumili ng 5 layers kasi if you've seen my previous vlog, nag-unbox ako ng balikbayan boxes na 2, and prior to that, nagpadala din yung sister ko sa Saudi Arabia ng 2 boxes din. In short, ang sobrang dami talaga ng mga grocery items dito sa bahay. So, hindi ko alam kung saan ko sila ilalagay. So, I look for something na affordable, which is nakita ko sa item na ito. Kasi it cost ano lang siya, 1,400 something. Ano sabi ni Sarah? Sabi ni Sarah, it's affordable, space-saving, reliable. So, super perfect to siya. Nung nakita ko siya kanina sa Robinsons, talagang kinuha ko na siya, tsaka nagkataon na last piece na rin siya. So, hindi na ako nag-doubt. Pero mukha namang maglalas siya ng matagal. Diba, Sarah? Oo daw, sabi ni Sarah. I hope na maging maganda yung outcome nito pag na-assemble ko na. So, I'll see you! Okay. Yan yung mga grocery ko na naiwan sa akin. Yung iba kasi pinamigay ko na, pero madami pa rin siya. Guys, samahan niyo ako mag-unbox. Okay. Oh my God. May instruction siya. So, I hope na maayos ko siya kasi marami namang step by step na procedure. So, merong instruction, tapos may step 1 nakalagay, step 1 hanggang sa step 7. I-check ko muna yung mga parts kung complete siya. So, complete. And then yung 40 pieces. So, ito siya. Ito pala yun. Sabi kasi nung guy kanina dun, dapat daw ingatan ko daw to. Kasi pag nasira ko daw tong plastic, ay may hindi na daw magdidikit o hindi na siya mag-ano. Ito sabi niya. Hindi na daw maglalak. Good luck. Ganun. Anyways, merong sobra na 2. Parang pinasobra. So, okay. Complete na yung mga tools. So, ang gagawin ay isi-set up, i-assemble ko na siya. Step 1, of part 8. Into the code of part 8, please note that the part 8 must be up. So, ito ang ayoko, yung nag-assemble. Hindi ko ito siya gusto. Pero kasi hindi naman pwedeng pumasok kasi sa mga units na yun yung mga workers. So, put part A into the hole of part A. Okay. Please note the gap of part A must be up. Okay. So, tapos na po step 1. So, step 2. Put metal net B. Net B.
matangkad siya. So, madami akong malalagay. Kaya pinili ko siya. So far naman, matibay na yung pagkakatawa. Ang hirap na. Struggle. So, dinagay ito yung medyo mahirap kasi hindi compatible. Hindi siya naglalak. Hindi ba? Finally. So, I think perfect siya dyan sa space na yan. So, medyo okay naman yung pagkakagawa ko. Feeling ko. Maganda yung product. So, kailangan lang talagang maliin yung ito. Otherwise, medyo nililipit. So, tomorrow, aayusin ko na yung mga grocery items. Lalagay ko dyan. And, ano siya? Perfect siya. Maganda siya. Kasi, yung iba naman magagaan. So, madami siyang malalagay. So, it's worth it. And I'm happy. Thank you guys for watching and see you next time. Bye! I mean, see you tomorrow sa pag-arrange ko ng mga items ko, sa pag-organize ko ng mga items. So, good night and stay safe.